Uy, ikaw! Oo, ikaw! Gusto mo bang manalo ng 50,000 pesos? 3 steps lang yan. Una, gumawa lang ng video na nagluluto ng sisig. Parang ganyan, no? Nasa likod ko. Tapos, upload nyo to sa Facebook, Instagram, or TikTok. Gamitin nyo ang hashtag na TheUltimateSisigShowdown. Tapos, make sure na naka-public ang post nyo. Dahil ang top 6 na may pinakamaraming online engagements ay makakapasok sa ating next round. Kung nakatanggap ka ng message mula sa amin, isa lang ang ibig sabihin yan. Pasok ka na sa next round. At susunod na tatanggapin mo ay ang The Ultimate Sisig Package. Naglalaman ito ng Sichinito Ganashi mula sa #1 spice brand ng Japan, ang S&B. Siyempre, meron din ng pinagmamalaki nating mga Pilipino, ang Calamansi Extract mula naman sa Mother's Best. Gamitin niyo to upang makabuo ng bagong sisig recipe. Tapos, i-share niyo to sa amin pati ang picture ng inyong finished product dahil i-upload namin ito sa Facebook para pagbotohan ng ating netizens. Ang top 3 na may pinakamaraming votes ay mag-a-advance sa ating final showdown. Para sa ating mga netizens, bumoto kayo dahil 6 din na Facebook voters ang mananalo ng 5,000 pesos. If you're a finalist, iimbitahan ka namin sa isang lugar na secret muna dahil dito magaganap ang final showdown. Dito, kailangan mong lutuin ang sisig recipe na sinabit mo. And congratulations! Dahil kayong tatlo ay sure win na. Meron tayong 10,000 para sa second runner-up, 15,000 para sa first runner-up, at 50,000 para sa ating kampiyon. So ano pang inaantay nyo? Upload your videos, sali na!